dahil sisyo an paguyag ira bubuhato an pagtingira ginombrahan na mayoran ka islaan kung diri nira pagsunod kang pati sisibaro puno na nga panahon anis na nagmalipayo nagtubo nira hinsisyo an paguyag ira bubuhato an pagtingira ginombrahan na mayoran ka islaan kung diri nira pagsunod kang maging sisibaro Shasha! Pagpatistusa ang parainom nga tao labi na daw kung nagkakitiro ang natanan karantanan na kataw ang marasa nga iksumsum marapati makaato mapaapo ba maupay nga suda di na daw kung mayad ang ganlahin na kilo amo ang maupay na kataw ang konsuelo kung malibong na ang ulo may pag-inis na nga puro tinagsilak na galong na baba ang marasa nga iksumsum marapat makaatong mapaapog kalapit maupay nga Pilipinson kanina daw kung mayad at ang panlahing na kilo amo ang maupay na maupay nga tanama ang ba sa daoy gigikan nasakdayan kawin ngang magkagayayahan bago lang maupay umasampay ang hindi maupay nga tanama sa daoy gigikan nasakdayan kawin ngan magkagayayahan bago lang ang maupay umasampay iyak magtatangis ang kawaray dali ang gintatangisan ko ang kawaray inalawas ko na manginibig nasulat hibata nagturo inano ka na nga nasikang kang pa pangin daw kadala inubuyong ka ang sagyong buhay magpa-opera at basi makuha ang nalaylay sa buhay Shahi! Pikahi! Sa ngayon susumarapat makaagong mapaapong kalapit maupay nga bulitisong kanina daw kung mayad at ang panlahing ng ilaw amo ang maupay na pagkakas
parang Jomar aka Omak para updated kayo sa mga videos ko. I-click lang yung icon na to, yung nasa baba para mag-subscribe. Salamat!